gusto kong ibang palit. Ipalit na ko og another set na tripod. So tulo ka buok tripod akong napalit guys. So nasayangan sa akong kwarta. Nasayangan sa akong kwarta guys. Basig unsa na akong ibang palit. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, wala gusto lang kong mag-vlog. So wala ko so na oras ron ang mga time check. It's 11. Yan. It's 11:20 na. So gusto lang kong mag-vlog. So karoon ako ipakita sa inyo ako ang mga nonsense na mga napalit sa pag-start na akong DepEd. So, dagan akong nakapalit ng mga ticket-eggs, guys. So, tara, ipakita na lang sa inyo. Okay, so ipakita na ako sa inyo, guys, ako ang mga napalit. So, kung siya ko mga napalit, guys. Iba na pag ako mga napalit. Yung mga puting-ting. Lambot na, hilig ko magpalit-palit sa una, guys. So, ipakita na ako sa inyo. So, pugun ako panglabi ang mga box. Ako ba ni panglabi na ako? So, this video is not, wala siya nagkuhan. Wala ko yun na indoors. So, ako lang ipakita sa inyo. So, first, ako mabiyadang napalit is, ako cellphone. Ang F11 Pro. So, pag naway kwarta guys, silig yung kung palit kung gusto. So, kung gusto nga nakita, palito dyan ako na siya. So, wala yung makapagod sa buha. So, kung siya, wala pa na ako na nalabi ang box. So, muna akong phone. F11 Pro, it's 11:20. Next, ako ang sunod na palit is napalit ko mga box guys. Ako Sony na camera. So, ginagamit ako siya karon. So, muna akong napalit, guys. Second na lang palit akong Sony na camera na ginagamit na ako sa pag-video, vlogs. So, kung mag-edit ko mga video sa school. So, gamit kayo siya na ako sa schools. Sunod, so, pila nakabuok na ako isang camera sa cellphone. Napo ko isang camera. Nipalit na po ko o isang camera. Ang mga DJI Osmo Pocket. So, yan. Ginagamit ko na ako sa pag-vlog ko. Okay. Ano siya guys? Nasa stabilizer. So, sunod sa ako ay DJI Osmo. Pagbalik na ko guys is kanilang din siya. Kanilang yan. Ito siya. Wala siya pakapit guys. So, ako ang pagpalit sa DJI Osmo na 18,000 yata to. Kanilang dyan siya guys. Kanilang dyan siya. Wala siya butanganan din eh. Yan. So, kipalitan ako siya. Grabe ako mga accessories. Kasi hilig yung accessories. Kipalitan ako siya kaning sticker all over there sa iyang lawas. And then, kipalitan ako siya protector. Siya protector dahil guys gipalitan na po ako siya, wala siya ilabot. So pagtanggalan niya siya, dili mo ginako nila yung mga sa cellphone. So kayo dili man siya makunik kay ang dihas pag naman siya kuan ang tawag na dili siya basa-basa makunik sa cellphone. So nipalitan na to siya o ingani na po. So napod ko ingani. So muna siya ang ginagamit pag sa cellphone, sa iPhone o sa Type-C. Tapos napod ko yung adapter. Yan. Adapter. Pwede na ako siya sa Lazada. So, muna yung accessories na ipalit na ako. And then, wala na po kong nakimutang guys kay naging amod. Pili ko magpalit-palit. Nipalit na po ko. Putanganan niya guys. Hindi na po niya siya lahit na po niya siya. Accessories na po niya. So, ginabutang niya siya dali guys. So,
sa DJI Osmo, kato lang siya ang butanganan na. Ang kanila ang available kanina charger, tapos mga accessories ikaw pa magpalit. So mato ko na palit. So baba. Sa akong camera kani, wala man siya mga Apple, mga ano, ipalitan ako siya. Butanganan ako. So kailangan ko siya na yung butanganan. So another set na gasto. Balik to sa DJI Osmo kay ito ng lakaw no Dinagat Island, kailangan man ako siya o na underwater millet. So tara ni palit na pagkuupod ang anan niya guys. Yan. Then another set na accessories na ambot. So kung palit siguro ako kabalo sa purpose ka nang kuha ng pa ng ibog-ibog. So yan, palit na pagkuha ng accessories. Gusto ko another accessories ni palit ko isa ka accessories sa akong DJI Osmo na i-connect mo sa imong cellphone kaya para makita naman sa yan cellphone. So metod ko ani guys dire, tapos i-connect ang cellphone ipaano siya guys, ipaano siya. So ipaano na siya guys. So connect ang connector. Yan. So kita niya. So pwede na ang kagapuan lang sa kaning kay wagay sana siya yung focus. Ano to ang camera? So ang camera ko guys. Kita ninyo guys ang sunod sa bawal. Masa pangan to. So na siya traveler guys. Grabe pagka-stabilize. Yan. So na siya guys. And then may avail ni kay daghan man tawag ka naman ano ka naman nakatawag lang sa videos sudlan na siya may palit na ko external hard drive para sa ako ang mga videos sa mga files para makura pa akong laptop hindi na siya ginagawa. Nagabot rin akong pointers na ginagamit pag mag-klase ko guys. So hindi na siya talaga rin. And then sa mga guys ipalit ko underset wala pa nung pagkabit yun ang mga box kahilig ko mga save mga box. Next is ang power bank kaya kung malupat ako mga gadget so kailangan ito power bank. Sunod kinipalit ko sunod guys ito ang tinatawag nga ano guys kay kuhaan siya isa sa ako ang mga gusto na. So sige tag video tapos pangit ta og laptop so wala. So nipalit ko og Acer na laptop. Tadan! Sa Acer na laptop. So nagamit na ako siya so ang box is nagyapon diri guys ako. So Acer Aspire 3 i7 10th gen na laptop. Palit. Okay, para mag-edit ko videos dito pre. And then, so kailangan na ito i-upload. May palit ko guys. So, tadan! Kuhan, Globe, Stream Watch, Extreme, Brave Paint. So, ipalit na ko isa guys. Okay. Kailangan mag-upload mo ito video. So, since wala pa man may kuhan sa una, akong ginagamit is guys. Para kinadadaan ako sa sumunod. So, guys. Kaya nagpataod man yung wifi so naka-avail min ipalit po nga niya para sa mga wifi. Yan isa ka ipiling na wireless router
extension na mo sa mga wifi. Unya, kay gusto man ako makaabot ang wifi na mo sa balay sa kong tita, ipalit na po ko og wifi na extender. So, ikan sa mong balay, gina-extend din sa balay sa kong tita. So, guys, na ko ipapalit. Na, isang sa na akong palit. Sunod, ipalit na po ko. Naglimpyo ko room na wala ang connector sa akong Bluetooth na Bluetooth na kaning sa tawag ni mouse to wala sa. So nipalit na po ko, guys. Nakapalit na po ko another set na mouse para sa akong laptop. Kanya siya, guys, is yan. Muna siya ang screen protector sa camera na ako sa DJI Osmo. Itong iyon ako na dinigod. So, guys, ako yan yung mga ano yun. Tadan. Muna siya, guys. Accessories na ipalit ako sa Lazada. So, nakabutang na siya dari. Tanan. Dari, guys. Man ato, guys. Okay. Kailangan usahin naman ko yung mga files or mga videos na ginabutan sa CD. Nipalit na po ko. Asus na external slim DVD na kanang external CD-ROM. So, kaya wala may CD-ROM ako ang laptop. Usually kapag mga bago ka mo tulad sa CD-ROM loko balungan. Nipalit na po ko ani, guys. Diba? Human ato, guys. Pagpalit na ko ato, kaya namin usay magana mag-call. Good. Ipalit na po ko headset na po na in-play. Tapos na-realize na ko siya gamit. Ipalit na ko siya, guys. Nakapalit ko og so ang buto na siya pulos para sa kuha kay bili siya ako gamit. Pero na-realize na ko gamit ko din ako siya pag mag-virtual meeting. Siya, guys. Ipalit po ko OTG cord. OTG. Pila ka po OTG. Okay, duha ka po OTG cord, guys. Duha ka po akong ipalit para mag-connect ka ng yan yung naman siya, guys. Kung gusto mo na sa inyong i-connect ninyo ang mga USB sa inyo, kuhaan na siya. So, makakonect naman sa cellphone. So, ito ako siya sa'yo. Okay, karon kay pag-una kong naabot na po na binong i-cancel na siya sa Shopee. Naabot na akong i-order na video capturing card. So, paano siya, guys, kung gusto na ginagamit siya kung ang imuhang camera gusto mo siya gamitin as webcam. So kapares ganina, gitry na ko siya. It's very effective. Gigamit na ako ang camera as a webcam. And pwede po ka maka-live stream gamit ani. Kung gusto ka magdula og ML, connectin mo sa imong cellphone, then connectin mo sa imong kuan para mag-live stream. So pwede gamit kini siya, guys. Muna akong ginagamit karon mag-video. Ipalit po ko o kanina ibang palitan mo ko normal HDMI sa cellphone to cellphone kani ang HDMI mo gud ang sultan ni, guys. So kailangan mo siya i-connect. Yan, i-connect mo sa imong
laptop, then kani connectin mo siya sa imong kani naman mini, i-connectin mo siya sa imong camera. So basahon sa captured card ang imong camera, tapos pwede na ka mag-live stream, like live stream sa Facebook, ano po. Tama ni palit pud ko og abnormal na ako'y tulo ka tripod, guys. Tripod, tulo ka po. Ang isa ka tripod na akong ginagamit karon kay ito ka sa inyo guys ha. Kini. Muna akong ginagamit na tripod karon kay akong isa ka tripod na bilin sa school. Nabilin siya sa school. Yan. Nabilin siya sa school, guys. So ang isa nasa school, bilin ako. Ang isa kani, ang isa na po, nipalit na po. Guys, talaga di ko palit. Na-realize na po na wala din po sa mga libong palit. Nipalit na po ko another set na tripod. So, tulog ka po tripod akong napalit, guys. So, nasayangan sa akong kwarta. Nasayangan sa akong kwarta, guys. Kasi kung saan na akong ibang palit. Pero gamit na ko siya. Pag mag-video sa school, like na may mga gusto ipa-video ang principals, like katong dry run, katong mga pahimangno, sa ba, sa brigada, so ginagamit na ko siya kanya akong camera. So, ingin ko nakala sa supporta, guys. Pero magamit man na Japan ako siya. So, ano to, guys? Wala to akong gusto ipakita sa inyo. Wala ko naman po, guys. Realize na ako na abi na ako ng luho lang siya tanan. So, kay wala. Gusto lang kong palit ko. Kung saan ako makita naman to ko mall. For example, ito ko mall. Gusto kong kinakitaan. Kung gusto na ko siya palit, doon ako siya dahil. Ano ko kay Palsir. So, hanap akong pangkot sa una. I-change na akong personality na impulsive daw kayo kung gusto ko paliton din siya. So, nakabayad ko kahit niya sa Gmall. Nisuri ko sa SM. Nakita na ko na siya. Pag uli na ko, kikibit-bit na ako niyanto na po kong SM. Mag 1 year na akong cellphone. Nakita na ko ni gipalit na po na ako ni human mga pila ka months. After 1 month, nagpagpalit na ko sa ako ang kani. Nitanaw ko sa YouTube, nakita na ko siya kung sa gwapo ang ginagamit na pang vlog. Nakita na ko siya, guys, na palit na po na ako siya. Ang puting ano ko kay Pasif. So, I think maulan to. So, para sa ko as an adult, no, sa mga single, so wala pa yung mga uyab, wala pa natin i-enjoy na to ang self. Kay for example, siguro itong trabaho tapos ka lang ganito, i-treat po na to ang self ay na kuan na ka na taga na to ang self ang kalipay na bisang hago kahit na at least kung sa mga itong napalit kuan kaning sa mga ito, mga napay makapalipay yapon sa ito o magamit siya po na ito in the near future. So mula to, guys. So thank you for watching and bye. See you in my next vlog. So, sa next vlog na ko, guys, ipakita na ako kung saan paggamit ni tuluan tamo saan ako siya paggamit o tuluan tamo sa paggamit sa paggamit sa capture card o sa HDMI na imunin mo siyang webcam. So, all na to, guys. So, thank you for watching. Bye!